compare mo dito sa isang gimbal, yung una nating na-review, ito yung size niya. Mapapansin mo, medyo ang laki ng difference. Hey everyone! Maraming salamat nga po pala sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Kung bago ka dito sa ating YouTube channel, please click the subscribe button. And ngayon, mag-unbox naman tayo ng isa pang gimbal na gawa naman ng Zion. Balita ko, ito yung pinakamaliit na gimbal na nagawa ngayong 2019. Gano'n nga ba siya kaliit guys, knowing na isa siyang gimbal? So huwag na nating patagalin guys. So ito yung dumating sa akin, galing siya sa Lazada. Buksan na natin guys, I'm so excited. Let's go! Ito na po yung product natin. Sobrang galit yata sila sa... Sobrang galit sila sa bubble wrap. Hindi ko alam kung yung bubble wrap talaga yung binili ko dito. Siguro ang halaga nitong bubble wrap na ito mga 3,000 pesos. Tapos yung scotch tape, 2,000 pesos. Tapos yung packaging nila, ito, 400 pesos. Buksan pa natin guys. So guys, ito yung itsura ng Zion na Smooth Q natin. Ito. Sa packaging pa lang, panalo na guys. Alright guys, ito yung Smooth Q2 natin na packaging. So tatanggalin natin siya sa box. So let's take a look what's inside the box. First is the, I guess this is the manual. Nagdalawa sila. Oh, service card and manual. So this is the charging cable. The other end is Type-C and this is USB. So Type-C yung other end nung ano. Mayroon pang isa. Wrist strap. Nalagay natin dito. And of course, ang ating ang maganda sa Zion na Smooth Q, napaka minimalist ng ginawa nila, no. Ginawa lang nila ng 3 buttons. So ganito yung itsura niya, napakaliit lang. Lagyan natin tong So guys, this is how it looks. Ito na yung itsura ng ating Smooth Q2. Pansin ko guys, itong build niya made up of metal. Tapos itong handle niya may rubber siya. Sobrang gandang hawakan. Napaka minimal lang ng buttons niya. We have the power, the shutter, and the joystick. So guys, ang liit lang niya. Compare mo dito sa isa, sa Prestigio. Ang liit lang niya, no? So try na natin i-mount yung ating mobile phone. Paano ba natin gagawin yon? So dito sa ito yung handle. And i-mount lang natin siya. And then para daw ma-balance itong phone mo, magiging ganito siya para maging balance. Usog lang natin siya ng konti.
Yan. Doesn't matter kung perfect ba yung pagka-balance mo o hindi. So ngayon, ipipress lang natin ng 3 times yung power button. Ayan na siya. Always make sure guys na bago mo i-open yung gimbal, dapat nakalagay yung phone mo. Kasi baka masira yung motors pagka hindi mo siya nilagay and then in-on mo siya. So isa sa pinaka nagustuhan ko dito guys, detachable yung mount niya. Pwede nating tanggalin yung mobile phone. So for example, may tumawag sa'yo, you can easily take it off to the gimbal. So paano natin gagawin yun? Kahit naka-open yung gimbal, ipupush ko lang sideward. Mapapansin mo yung mga LED lights dito, nagbi-blink siya. Ibig sabihin yan, naka-sleep mode yung gimbal. So pwede nating tanggalin yung ating mobile phone by unlocking this clip. I-unlock lang natin siya. So ganyan. Slide lang natin yung ating phone, yung grip. Pwede ka nang mag-answer ng tawag, pwede ka nang mag-text, and then once you want to go back filming, slide lang natin ulit and lock. Tapos tatanggalin lang natin sa pagka-lock. Yun na, okay na. Papakita ko naman yung 5 gimbal modes. So first mode is pan follow mode. Ganito siya. Susunod siya sa left or right, pero sa up down hindi. Naka-stable lang siya, up down. Okay. Second mode is the lock mode. So familiar na kayo sa lock mode. Kahit sa angle ka pumunta, stable lang siya. Yan yung lock mode. Naka-lock lang siya in one angle. Another mode is the follow mode or the F mode. So, yung pan follow mode, horizontal lang siya. Itong follow mode, horizontal, at the same time, up and down. Yan, up, down. Pero hindi mo siya matitilt ng diagonally. Ito yung follow mode. So the fourth mode is the POV mode or the point of view mode. Nakapanood na ba kayo sa internet nung yung POV? Alam ko may POV yun eh. Yung parang ikaw yung nandun sa video. Huwag na tuloy yan. Cut na yan, cut. So yung POV mode, iisipin mo ikaw yung nasa camera. Ay, ikaw yung camera. So susundan niya bawat galaw mo. Diagonally, up, down. Horizontal, susunod siya sa'yo. Ang galing, ano? Wow! And lastly, the fifth mode is vortex mode or the tinatawag na flashlight mode. Yan. So, ang mangyayari sa vortex mode, pwede kang mag-shoot ng pwede kang mag-shoot ng paikot pag ganyan. And ang maganda dito guys, 360 degrees yung ikot niya. Hindi limited yung ikot niya. 360 degrees. Yeah. Paano magpunta sa bawat mode? I-click mo lang yung joystick. Yan, lilipat sa isang mode. Going back, double click naman. Para mas madaling tandaan sa pagpalipat ng bawat mode. So, one click forward, 2 click going back. Yan, so lilipat lang siya. 1 click forward, 2 click back. And then, ang maganda dito guys, by pressing the power button 3 times, pupunta siya sa selfie. Isi-selfie ka niya. Di ba? And then, going back naman, push mo siya ulit ng 3 times. Babalik siya. Yan. So, may instances naman na pag naka-wide angle yung lens mo, makikita niya tong motor na to. So, may ginawang solution yung Smooth Q2
para hindi makikita yung motor niya pag nag-shoot ka. So may time kasi na pwedeng makita to sa phone mo, sa shoot mo. All you have to do is press the shutter button 3 times, and then it will prevent you for ipiprevent ka niya na makita yung motor na to. So iiwas niya siya. So guys, overall, thumbs up sa ating Smooth Q2. Napaka-handy niya. Pag nagvo-vlog ka sa public, hindi siya masyadong catchy. Akala nila simpleng selfie stick lang siya. Pero hindi nila alam na vlog ka na pala. Nakaka-gimbal. Nakaka-gimbal. I would also recommend this to you guys. Lalo na sa mga pro. Kasi sa mga pro, kayang-kaya nyo nang bilhin to. Ang SRP pala nito sa Pilipinas is 7,495, which is not bad sa mga pro. Maganda pa siyang gamitin. Yes, sobrang smooth niyang gamitin. Napakatibay ng motors niya. At ang pinakagusto ko dito guys, sa side na to, hindi niya na natakpan yung lightning port ko dito. So pwede akong magsaksak ng mic. Tapos, it can stand alone by itself. So pwede mo siyang patayuin ng ganyan. Iwan mo siyang ganyan. Pwede mo rin naman siyang kabitan ng mini tripod or kahit anong tripod dito para mas masupport yung pag-stand niya. Pero sa mga ibang pocket gimbals, ito yung pinakamaganda sa lahat kasi it can stand alone by itself. So pwede siyang tumayo ng ganyan. Maganda talaga to guys, usually sa mga palipat-lipat ng places kasi hindi ka mahihirapang dalhin itong mobile gimbal na to. Kasyang-kasya sa pocket mo. Tanggalin natin yung mobile phone natin. Yan. And then, papasok ko lang siya dito. Can fit your pocket. So, pwede mo rin tanggalin to para mas mag-fit pa siya sa pocket mo. So, yan. Ito, kahit steady mo lang siya sa mobile phone mo. Naisipan mo mag-vlog bigla, pasok mo agad yung grip. So, ganoon lang siya kabilis. So guys, eto na naman tayo. Excited na naman akong gamitin to. So tingnan natin kung gaano ba talaga kaganda tong gimbal na to. Kuha tayo ng sample shot sa labas ulit. That's it guys, maraming salamat sa pakikinig, and if you have some questions, iwan nyo lang sila sa comment section, babasahin ko yung mga yan. Subscribe and click the notification bell button, and that's it guys, I'll see you on the next video. Bye bye!